Hi guys! So, nakaisip lang ako bigla ng content mula sa aking pagkakahiga. At ang aking biglang bangon na nahilo ata ako. So, ngayon, tuturuan ko na lang kayo. Laki ng mukha. On how I usually do my kilay. Ganyan siya kapag walang... lagoto ka ng buto eh. Kapag walang ayos. Ganyan siya. Ganyan lang ang aking pagmumukha. Wow. Sana all clear skin. Char, clear skin. So, what I usually use in my kilay is either pencil. Meron akong pomade kaso na giveaway. Freebie ng isang shop sa Shopee. Kaso lang, hindi ko na maalala kung saan ko siya nailagay. Maganda yung pomade na yun. So, set up ko lang tong aking ring light and then I'm gonna show you how I do my kilay. Bakit kilay? Kasi, recently, I helped other girls to do their makeup when we had our event in church. Tapos, they were asking kung paano ma-perfect yung kilay. Hindi ko naman na-perfect yung kilay ko. I just wanted to share how I do it. Simple lang. Siguro mga 5 minutes, 10 minutes lang to. Samahan niyo ako. Set na ako kaso hinihina ko. Hinihina ako. Mag-isa lang ako dito. Dahil wala pa ang aking kapatid. If you want a tour, tour, bigyan ko kayo ng house tour. Ihi muna ako. Bago makapag-shoot, napakadaming hechos. Phone holder. What else? This is it. So, I had to reshoot this vlog. Kasi nag-film ako kanina, but then I wasn't able to perfect it or to master it. Kasi na ako ng foundation kanina, wala akong nilagay ng cream kasi nga naalala ko lang naman patulog na ako. Or baka natin hindi para pumantay yung kulay. So now I put on foundation para kumapit yung product and gumanda yung lapat niya sa skin ko. So number 1 is, na ginagawa ko sa kilay ko, I sometimes pluck it but most of the time I shave it. Yan. Parang since I was high school, I started, yun na super high school. Dati meron pa nag-ahit ng kilay ko. Nandun kami sa Lumi. Pero ngayon, since then, nung umalis kami hanggang ngayon, ako na lang gumagawa ng kilay ko. Dahil nga wala tayong budget pang maintain ng kilay. Kailangan natutunan natin kung paano siya gawin. So, what I usually do nga is to pluck or shave it. Yan. And then kapag ngayon, last week ako nag-shave, nag-pluck. So, meron akong sumusulpot dyan. And, aside from plucking or shaving it, etong unahan na part, ayan, mahaba na ulit siya. Pinagupit ko yung mga sobra na yan. Unti lang naman. Like, super small amount lang. Then, number 2, what I do is, yan, binabrush ko siya lagi. Yung sa spoolie. Ganon. Yan. Tinan nyo naman. So, ito talaga siya kapag walang ayos. And then, bakit, ganyan. Kasi nga, sinave ko siya. And then, what I usually use, so ito, this one, nabili ko to sa Mumuso. Mumuso. Parang nasa ano lang to, 90 pesos. Ito, eyebrow pencil. It comes with a brush. Ayan, meron siyang small brush. Maliit na maliit lang. Ito yung mga usual na nabibili natin. And ito yung kanyang pencil. So, ganyan yung product na makukuha nyo kapag bumili kayo ng ganito. Actually, mahaba to. So, ilang buwan na to sa akin and like ko siyang ginagamit. So, aside from this one, hindi siyang tatasahan. Ito yung isa pang uri ng pencil. This is from Watson's for 60 pesos. Hindi ko na, nabura na yung brand, pero 60 pesos yung nakalagay. So, meron din siyang brush. Yan, ganyan. Yan. And then, ganyan siya. Yung as in natatasahan. Para siya yung tig sa 10 na nabibili sa Changi. Yan. So, aside from pencil, meron din pomade. Pero, hindi ko nga mahanap yung pomade ko. Yan. So, my first step, may reminder lang pala. Reminder is that huwag tayong nagamit ng super black. This one kasi is gray. Ayan yun nasa takip. This is gray. So, bakit gray? Kasi black yung buhok ko. Actually, brown yung buhok ko. Pero tumubo na yung black. Yung talagang natural color. So, kaya binabagayin ko siya nito. Tapos, bakit hindi tayo dapat gumamit ng black? Kasi, depende sa inyo naman. Pero sa akin, ako nagamit ng black. Kasi hindi ko gusto yung itsura niya kapag nasa kilay ko na. Pangalawa, if your hair color is blonde or light blonde, ganyan, brown. So, mas maganda na gumamit tayo ng brown na shade ng pangkilay. Yan. So, now, we will start. Then, step number 1. Start tayo dito sa dulo. Sa lamig ko. Laging sa dulo tayo magsisimula kasi pwede naman natin i-brush papunta dito yung product.
So, kakapit na siya dun sa spoolie or dun sa brush. So, we should start sa outer line. Yan. I-enhance lang natin yung line. Yung outer line ng pinaka-shape ng ating kilay. So, lumampas siya agad. What I do naman kapag may lagpas, isa kong lalagyan ko lang siya ng concealer. Yan. Maririnig niyo ang mga kulig-kulig sa aming pagtayo. Yan. Dulo lang. Sa kabila din. And yung outer na linya. So, you just have to follow yung shape ng kilay niya. Yan. So, after nyan, another reminder is yung sobrang nipis. Manipis, tas makapal yung pagkakabunin sa kanya. Much better if sundan mo lang yung shape niya. So, pangalawang ginagawa ko is feel ko yung gitna ng brow. So, bakit ko sila pinag-combine? Kasi, pakaalam nyo. Hindi kasi maganda yung brow. Parang natural lang din. Para lang magmukha siyang bushy. Yan. Don't worry kung medyo may uneven na kasi you can brush it naman later on. Yan. Okay na magdagdag kaysa magkawas. Mas maganda talagang gamitin yung pomade kasi sobrang onting product lang yung kailangan mo. Tapos na-define niya talaga yung kilay. Okay. Bakit? Remedyohan natin yan. When it comes kasi to your makeup, you just have to look for something na babagay sa'yo. Iba-iba kasi ang paggawa natin ng makeup. Diba nagmukha na akong Betty. Betty is that you. Kasi hindi tatapos ang pag-blend. Ano ba? Makisama ka naman. Hindi na siya tingnan ko ilaw, pero kung itsura niya. Hindi ko naman talaga siya na-perfect, but if you're looking for basic tutorial on how to do your makeup, this video is for you. So, pwede ko pa siyang dagdagan kasi meron pa ako nakikita spaces. So, bakit hindi na tayo naglalagay dito? Kasi pag nilagyan natin yan, magmumukha na talagang with yung kilay natin. Hindi na siya mukhang natural. And bakit kilay ang pinaka-importante? Yung mga sabi nga nila, kilay is life. Kasi kapag natutunan mong ayusin yung kilay mo, everything goes with the flow. Mag-lip tint ka na lang, ganyan. Mag-polvo ka na lang, ganyan. So, you're ready to go. You're good to go kapag nakakilay ka. Mukha lang makapal kasi hindi ko talaga sinishade ng super nipis yung kilay ko. Like, kasi nipis na nipis talaga, ganyan. Kasi takot akong numipis siya ng sobra. Kaya kailangan na lang siyang pagmukhain natural by blending it well. Okay, so what I do naman kung may sobra, may lagpas-lagpas, is to put concealer. Yan. So gamit lang tayo ng brush para ilagay yung ating concealer. If wala kayong concealer, you can use lighter shade of foundation. Hindi lang sa dulo. Sobrang haba din ang evolution ng kilay ko. Like from, try ko noon, nung pang marunong. Gumagamit ako ng black, ganun. Hindi pala siya magandang tingnan. Tapos sobrang kapal ko dati maglagay. Kaya sa mga hindi ko marunong magkilay dyan, matututunan nyo din yan. Just like how I did. Like parang sabi ko, ano ba yun? Hirap-hirap naman magkilay, ganun. Pero practice makes perfect. Nung
be afraid and watch tutorials, my tutorials. Kapag nahanap ko na ulit yung pomade ko na ginagamit ko, gagawa din ako ng video na using pomade. So, bakit nagko-concealer? We are finally done with this video. This is how it looks. You can just buy any type of pangkilay in drugstore, sa Watsons, kahit saan, and add it in your routine ng kilay. Sana may napulot kayong aral. This is what I usually use. Meron akong ganito dati from Focal Ure, kaya ito binili ko to nung nakita ko ng ganito sa Mambuso kasi sobrang ganda ng ganito ko dati na Focal Ure. Kaso nawala siya. Nawala siya. Ganito din siya, as in super ganito. May brush, and then yung shade niya, mas maganda nga lang dito, pero gray din siya. So, yan. With just easy steps, nakapagkilay na tayo. I hope you learned something from this video, and if you want more like this, don't forget to subscribe, then click the notification bell for more updates for my upcoming videos. Comment and suggest video contents. Pwede kayo mag-comment sa baba. Thanks so much. Bye!